Pagkagaling sa City Hall dahil nga nagkaroon ng isipin ang mag-amang Bobby at Jigs, tumawag sa isang tauhan si Bobby para mag-spy sa mga kilos ng pamilya sikat. Hindi pa nakontento at gusto pa niyang si Jigs ang umasikaso ng problema, pero galit na sabi ni Jigs na siya na ang bahala sa isyong iyon dahil inaayos pa niya ang gusot na ginawa ng ama kina Raven. Hindi na siya sinasagot ng pinsan at kailangan niyang gumawa ng paraan dahil hindi niya gustong sila naman ni Raven ang magkasira. Sa opisina ni Raven, talagang tinalikuran na niya ang dating buhay na lulong sa alak. Inutusan niya si Trixie para itapon o kung gusto ng sekretarya na iuwi na lang ang nakadisplay niyang alak, bahala na daw ito, tsaka siya humingi ng dispensa sa secretary dahil sa mga asal niya dito. Alam daw niyang hindi ganon kabilis mawawala ang struggle niya pero ginagawa daw niya ang lahat para maayos ang buhay niya. Tumatawag naman si Jigs pero hindi iyon sinagot ni Raven nang biglang sumulpot ang pinsan sa office niya. Ganon daw ba dapat ang trato sa favorite cousin niya? Hindi na nga daw ito sumasagot sa mga tawag niya kaya alam niyang may problema daw, ang dad daw ba niya dahil sa ginawa nito sa kanilang dalawa ng mom niya. Pinagsabihan na daw niya ang daddy niya pag hindi daw ito nakinig sa kanya sabi ni Jigs ay isusumbong niya na ito sa lolo nila, sabi ni Raven na sinabihan din daw niya ang mom niya na umiwas, sabi ni Jigs na hindi naman ibig sabihin nun na iiwas na din ito sa kanya. Paliwanag ni Raven na kailangan lang muna niya ng space ngayon, siya kaniyaya si Jigs na sumabay na sa kanyang umalis dahil may meeting siya, hindi naman kumbinsido si Jigs kaya sinabi nito na siguro daw ay dahil iyon sa sinabi ni Cassandra sa kanya nang magkita sila. Sabi ni Raven na nagbibiro nga lang daw ito pero hindi naniwala si Jigs, hinawakan niya ng mahigpit sa braso si Raven kaya nasaktan ito ano pa ba daw ang sinabi nito sa kanya sigaw ni Jigs. Dahil sa nasaktan, binawi ni Raven ang kamay ano daw ba ang sinasabi ni Jigs. Maski si Jigs ay nagulat sa nagawa kaya nag-sorry ito sa pinsan. Nang mabawi ang braso sabi ni Raven na hindi naman daw ang sinabi ni Cassandra ang dahilan ng pag-iwas niya kundi ang naging reaksyon nito na parang naging ibang tao siya habang pinag-uusapan nila si Cassandra. Tsaka na umalis si Raven at naiwan si Jigs na napaungol sa galit. Bumisita si Troy sa opisina ni Attorney Laura nang ibalita nito sa kanya ang pagpayag ni Olivia Santa Maria na magsampa na din ng kaso kila Jigs. Samantalang yung iba daw ay tinatrabaho pa niya. Sabi ni Troy na napakalaking bagay na ang pagpayag ni Olivia baka daw maging dahilan iyon para pumayag na din ang iba na lumabas at magsalita na din. Nakipagkita naman sa isang restaurant si Jackie Lozano kay Liam, nang makalapit ito sa table niya bakit daw hindi siya matandaan nito tanong ni Jackie ganong pinagpipiestahan naman nila ang mga larawan at video niya na kasama siya. Nagulat si Liam kung paano niya iyon nalaman. 300k daw sabi ni Jackie at magsasalita siya. Tinawagan ni Liam si Jigs at sinabi dito ang naging pagkikita nila ni Jackie at ang tungkol sa nalaman na ikinagulat naman ng todo ni Jigs. Humahanggos naman si Aling Realin sa shop ni Mang Dan nang mapanood ang video ni Mayor na ipinakikilala si Rica bilang anak niya, bakit daw siya pumayag na saan daw ang loyalty ni Rica. Sabi ni Dan na alam daw niya iyon dahil iyon ang kailangan ng anak niya at ibibigay niya kung ano ang dapat dito, paliwanag ni Aling Realin na kung nagawa daw ni Mayor na manghimasok sa buhay ni Rica, baka hindi magtagal ay isunod naman nito si Kakay. Sumang-ayon naman si Junior sa sinabi ni Aling Realin, pero sabi ng isa na baka naman daw matagal nang naka-move on si Aling Kakay kaya nito pinili si bossing nila. Sabi ni Aling Realin na minsan daw kasi kahit may chosen one ka na, pag may nagbalik lalo na at nagkaroon kayo ng malalim na connection, pwede daw mabuhay uli ang feeling nito tapos may in-love na lang uli sa taong iyon. Napaisip ng malalim si Mang Dan sa usapang iyon ng tatlo, inutusan na lang ni Mang Dan na bumalik na sila sa trabaho at problemahin ang sarili nilang love life. Sabi ni Aling Realin na kaya nga daw niya iyon pinuproblema dahil yun sa kanila ni Mang Dan, napapangiti naman ang mga trabahador ni Mang Dan sa sinasabi ni Aling Realin. Samantala, worried na naman si Pogue sa hindi pagpansin sa kanya ni Bea, hindi naman niya alam ang dahilan kung ano daw ang nagawa niya. Dahil daw ba sa nagpagulong-gulong si Pretty Boy niya sa lupa kahapon. Ni hindi man lang daw ito nag-alala sa kanya, sabi ni Bea na hindi na naman na niya kailangang mag-alala pa dahil ginawa na iyon ni Brax para sa buong universe. Siyang sulpot naman ni Brax na kung pwede daw ba silang mag-usap. Sabi ni Pogues na sa wakas daw magsasabi na ito, sabi ni Bea na alam na daw pala ni Pogues pero hindi nito sinabi sa kanya.
Paliwanag ni Pogues na kay Brax naman daw kasi dapat manggaling kung anuman ang sasabihin nito, sabi ni Brax kay Bea na si Pogues nga daw actually is something else. Hindi naman siya pinatapos ni Bea na agad na hinarap si Pogues dahil siguro daw ay pinagtatawanan siya nito dahil patay na patay siya kay Brax pero walang kaalam-alam na ang lalaking gusto niya ay may gusto sa lalaking may gusto naman sa kanya. Pero sinabayan ni Pogues iyon ng paliwanag na ba't naman daw niya nito pagtatawanan kaya nga daw niya sinasabi kay Brax na sabihin na sa kanya na wala itong balak ligawan siya. Sabay silang nagulat sa revelasyon ng isa't isa, tanong ni Pogues na ano daw ba ang sinasabi niya. Sabi ni Bea kay Pogues na ito daw ang gusto ni Brax at hindi siya. Sa lahat daw ng magiging karibal niya dito si Pogues pa daw talaga, umamin naman si Brax na tama si Bea, na gusto nga daw nito si Pogues, wala daw siyang balak ligawan si Bea dahil sa kanya. Natulala naman si Pogues sa nalaman, wala daw nakakaalam sa campus na gay siya kaya natatakot siya, hindi daw kasi siya tatanggapin ng pamilya pag nalaman ng mga ito ang tungkol doon. Kaya ingat na ingat siyang may makaalam dahil paniguradong kakalat at makakarating sa mama niya, kaya daw pala feeling close si Brax sa kanya sabi ni Bea para mapalapit kay Pogues. Bakit daw nito poprotektahan ang feelings ni Brax ganung wala itong pakialam sa feelings niya, pinaasa lang daw siya nito, hindi man lang daw naisip ni Brax na masasaktan siya. Sabi niya na manood daw si Brax sa vlog niya at ipapakalat niya ang tungkol sa pagkatao nito, malalaman daw ng lahat kung sino siya talaga, siya kanya iniwan sila Pogues at Brax na worried na tinanong si Pogues kung kaya ba daw talagang magawa iyon ni Bea. Nangako naman si Pogues dito na hindi iyon magagawa ni Bea at saka niya ito hinabol, sabi ni Bea na kung pwede daw bang wag muna siya nitong lapitan, sabi ni Pogues na pagkatapos ng nangyari sa Ate Rica nila, hindi ito maniwala na kaya niyang ma-out ang pagkatao ng isang tao dahil wala itong gusto sa kanya. Minsan nga daw selfish siya talaga pero lagi daw niyang ipinagyayabang sa lahat na may mabuti siyang puso. Pero pagkatapos daw madinag na Pogues lahat ng nasabi niya, hindi na daw niya alam tsaka ito lumayo sa kanya. Tinawag ni Bea si Pogues pero hindi siya nito nilinggan. Isinama naman ni Axel si Chino sa isang bakanteng bahay na balak niyang bilhin. Nagulat naman si Chino dahil si Axel daw na nakikitira at nakikitulog lang, dahil hassle para sa kanya ang pumirma sa list tapos ngayon bibili ng sariling bahay. Alam na ba daw ni Kyle ang plano niya? Hindi naman sumagot si Axel. Tama nga daw ang hinala ni Chino na may kinalaman si Rica sa desisyon niya. Sabi ni Axel na tama nga daw sigurong kausapin na niya si Kyle totally binuko naman na daw sila ni Madam Sisi, itutuloy na daw ni Axel ang pag-amin kay Rica. Nagkwento naman si Rica kay Rose ng experience niya nang ipakilala siyang anak sa lahat ng nasa City Hall ni Mayor Troy. Hindi daw niya naisip na posibleng mangyari iyon, lagi daw niyang sinasabi dati na hindi niya siya kailangan pero may impact pa di pala sa kanya ngayong nandyan na ito sa buhay niya. Natanong ni Rose kung paano na daw ang kinikilala nitong ama, paano daw tinanggap ng pamilya niya. Supportive naman daw sila sa kanya lalo ang tatay niya kahit alam niya mahirap iyon para sa ama. Nakita ni Rica si Kyle na nakatayo sa may likuran at nakatingin sa kanila. Napansin daw ni Rose na medyo wala ito sa sarili alam daw ba niya kung bakit. Hindi naman siya sumagot kay Rose. Napadaan si Axel sa station ni Rica nang batiin niya ito, siya namang paglabas ni Kyle na napatingin sa dalawa. Alanganin naman si Rica sa magiging reaksyon niya. Siyang dating ni May na niyaya na si Axel dahil may meeting silang tatlo ni Kyle sa kliyente. Nang makabalik sila Kyle sa opisina, sinabi ni Axel na kakausapin na niya si Rica. Tanong ni Axel kung hindi pa ba daw sila nakapag-usap ni Rica. Sinubukan daw niya pero ayaw daw ni Rica na open ang topic. Sabi ni Axel na may piliin man daw si Rica sa kanila o wala at least makapag-move on na din daw sila pare-pareho. Nauna si Axel sa tulay na tambayan nila nang dumating si Rica agad nang sinabi ni Axel ang sadya. Alam daw niya na sabi na ni Madam Consuelo kay Rica pero hindi pa nito nadinig sa kanya mismo na gusto niya ito. Pero inulit nito ang sinabi. I'm in love with you pagtatama ni Axel sa nararamdaman para kay Rica. Ano kaya ang isasagot?